iangat yan eh. Tayo na nga. Pala sabi ni tatay, banatan ko na to. Yun, ipupul weld ko na. Yun. Yun. Yung nagawa ni tatay ngayon. Tapos ako na raw yung magpupul weld. Yun, try natin kung hindi sumakit yung mata. Sana maproteksyonan siya ng sunglass kasi wala yung maskara. Iwanan. Ang minton natin.
Nalawildingan natin. Yan. Ito. Yan. Yan. Practice. Ato yun, salamat kay tatay kasi marunong magturo. Ayun. Mali mo mapraktisan natin to. Kasi pag marunong ka sa skill hanggang sa pagtanda mo, hindi na yung mawawala sa yung ganyang mga skill. Pag nag-test na tayo, pwede tayong mag-apply abroad. Yun. Welder. Yan. Ito yun sana huwag sumakit yung mata natin. Yan. Kung sakaling mag-test na tayo, advantage na. Nakasubok na. Doon na ulit. Yung pulot nito, dito lang, ako dito. Ha? Dito ka?
Yep. Hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun. So she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top. We're gonna be two hearts running wild. Yan, subok din daw si Utol. As the afternoon, we lay awake in bed. Position pa lang, makikita mo na yung professional. As the hours pass, we're gonna
Ganito lang naman. Madali mo. Pinabili ko nga yung Dilaw. Check mo nga tayo. Check mo. Bakit na na? Nandun siya na. Dapat isipupurpusok na yung magtangan. Ano nga? Hirap lang pag natanggalan. Nalulusik na lang. Bakal din yan. Bakal din. Ano yung bakta? Sabi ko na yun, ano ba kami tirado din? Yan lang. Yun pa. Yan. Yan. Ano niya lang, tinakot mo. Dito na yun eh. Nakakaw, oy! Wala! Nagkantang ang kamay mo, di pasmaro ka sa kamay ko. Ano mo na? Ako na! Ito na, ano mo, slip? Pasmaro na. Dito lang yung kaya. Huwag na prikutin. Diyan ka lang muna, diyan. Dito, kumuha ka. Tapos ang gagawin mo sa kabila, dito ka. Diyan lang ka. Ito ka. Ayos. Oo. Parang ano maglaro yan? Parang ganun yun. Dagdag skill na naman to. Hindi pa buksan yan? Bakit?
At ayun po, tapos na ako nito. Na full weld ko na. Ayan. Na full weld ko na siya. Yun. Ito, malapit talaga tatay magturo. Ayan. Ano, ayos na? Matindi na. Hindi ka na makalabas. Oh. Parang nasa prisuhan. Oh. Baka mainit. Walang dalaw. Baka mainit, mahawakan mo yung ano dyan. Bago welding eh. Ulit. Bakit yung na ano? Now. Para dito, para maging tatlo na ito. Sige. Ano sukat? Gamitin yan. Ano sukat tayo? Hindi, ano mo na dito yun. Ngayon, putol muna ako ng... Hindi na. Puputol muna po ako ng ano. Bakal. Yan, ganyan. Nakita. Tatangguin. Ayun, tatangguin. Iba po yung bakal. Naguhit. Okay na dyan? Hmm? Ano ba? Sa baba? Tingin niya, tingin niya. Sa baba to. Ada, ang kamay mo. Tas, subukan mo ang tas. Tas na, sa baba ng mo. Pantay mo lang. Tutok mo. Pantay ito. Okay dyan. Mamubrang ko ito yun. Yan abot to. Dito na lang. Dito ka na lang. Nakaw ka na dito ng huli. Dito na lang. Ay, pag-isip Oh, lubid. Saan, saan? Alin mo din yung pangalawa. Sunog yan lang. Dito! Dito. Sa pangalawa. Sunog yan. Ito. Sa pangalawa. Oh, dyan. Sunog yan dyan.
Malupit ang mentor natin. Yakap pa. Ay, talaga naman. Putol. Akong na yan, hindi mo tabot. Ano pala yan? Dito ba ako yan? Dapat pala, hindi yung tanggal ko yan. Okay? Iya, yung nakukuha ko, sabi ko. Hindi niya nasabihan. Siyempre, ako yan. Asa na? Ako na bayad. Saka! Kasi yung bukod doon. Kasabitan sana. Oo. Magkano yan? Ano sama nyo? Wala pala eh. Wala. Sandre? Oo. Ano sabi niyo ulit? Saan ka nag-umpisa dito? Hindi na ito lagyan ng pagsukat? Hindi na lagyan ng pagsukat? Patay mo lang. Nasa gitna. Ayan, ito, yung tusok dito. Hindi na. Meron yan. Bukitan mo muna. Parang surrender. Yan ang umpisa mo yung gitna. Hindi na ako nag-umpisa. Bukitan ko na ulit. Kunti pa lang yun. Na? Ayan. Ayan na. Hangat ka na. Alay. Ay. Yung ano, lagyan ng tingnan. Dito pala, dito. Saan tayong tabak pang putol yan? Kasi ka tayo marunong ko yan. Tayo. Dito ko na paano magpasok sa pansin. Ang bukay! Dikit? Dikit. Hindi ito. Yan. Ganito siguro. Saan na pansin? Hindi mo na dumikit. Ayaw! Hindi kasi pala nakadikit yan. Oo. Hindi nga, wala. Buka eh. Paano magpuyo? Yan, di ba siya tatay marunong mag-building? Naturuan ko. Tulog na. Buhatin nito. Buhatin nito. Angat na naman ko. Anggol pa. Eh, anggol pa. Ayan. No? Ayan. Sige, dikit mo. Sunog yan. Wala na, wala na. Ayun yun. Dikit. Motor talaga yung isa. Hindi. Ako. Yung mamaya naman. Wala kayo kabit ko. Sino ang kabit ko eh? Ha? Kabit ko. No.
dalawa yan. Mga tilang Ano, bilayin ko na to? Ayun po, dito naman ako sa kabila na inano ni Kagatcho. Diyan, tapos ni Diyan. Dito naman.